Marami pong salamat sa ora mismo. Ang bilis po ng totoo po pala, nag-try lang po ako kasi wala na po akong ibang malapitan, pero totoo po pala siya. Ang bilis ng action po talaga. Totoo po talaga yung mga nakikita ko. Marami pong salamat at saka sa ako Bicol na natulungan po ako. Pinot ko po agad sa Facebook po at saka sa Reels na kung sinong nakatulong po sa akin. Kung inyong naaalala, nitong nagdaang Biyernes lamang, ika-23 ng Mayo, dumulog sa ating programa si Janice Tan upang manawagan sa kanyang kapatid na 4 na buwan na raw nawawala at hindi nila mahagilap. At kanina lamang umaga, tayo ay agad nakatanggap ng update mula sa isang concerned citizen na si Lani Hubilla. Nakita raw, pagala-gala raw ang isang ginang sa barangay Padang, Legazpi City na kanyang namukhaan mula sa ating panawagan. At ngayong hapon, kasama natin si Lani Hubilla at ang kapatid na matagal nang hinahanap nila na si Janice, na si Mary Jane Tan. Magandang hapon po sa inyo. Po ma'am, magandang Opo. hapon din po. Kumusta po kayo ngayon? Anong oras niyo po nakita itong si Mary Jane? Actually ma'am, kaninang umaga lang po. Opo, mga bandang anong oras po kaninang umaga? Mga 9 a.m. Saan mo mismo siya po nakita at paano niyo po namukaan ito pong si Mary Jane? Sa labas po mismo ma'am ng barangay hall po namin sa Padang. Tapos, pero si Ma'am Mary Jane is nakita po namin siya last month pa po sa barangay namin. Yung unang kita ko nga po sa kanya is binigyan ko po siya ng pagkain una pa lang. Tapos, hindi po namin alam na kung sino ba talaga siya. Tapos, nung siguro 1 week lang nakalipas, nakakita yung isang admin namin na post, galing mo po sa estasyon po ninyo. Tapos sabi niya, parang kamukha nung sabi nga na pupunta doon sa amin. Tapos yun may picture talaga ako sa kanya nung binigyan ko siya ng pagkain. Tapos sinend ko doon sa GC namin. Yun, sabi ko, parang siya nga talaga. Opo, so ibig sabihin, prior pa po na nakita ng admin po ninyo na merong panawagan dito po sa aming programa, talagang nakita nyo na po ito doon sa barangay po Yes ninyo po, at ma'am. binigyan nyo po ng pagkain. Yes po. So, talagang parang kayo po yung naging daan para po ay makabalik or makita po itong si Mary Jane. Ano po nung naramdaman nyo nung una nyo pong nakita itong si Mary Jane? Unang-una po, ma'am, syempre po, naawa po ako sa kanya. Kasi syempre, kahit sino naman po siguro yung makakita, tapos mas nangingibabaw yung awa ko, tapos naiisip ko palagi kung what if kung ako yan, tapos syempre yung family na naghahanap sa kanya, is syempre iniisip ko din na nakakaawa din naman talaga. Opo. Yung naghahanap sa kanya, at siya rin po. Opo. Good Syempre. thing na lang po na si Mary Jane ay pagala-gala lang po, malapit sa barangay po ninyo at doon mismo po sa barangay po Yes ninyo. po, ma'am. Nung nakita ko po siya, talagang nakahiga siya doon sa stall. Doon talaga sa upuan na simento. Doon siya nakahiga. Ganyan na po talaga siya. Parang hindi po siya palaimik, hindi naman po siya Yes po. nananakit. Hindi naman po. Tapos pag kinausap mo siya, ma'am, nakangiti naman. Tapos naghaya ko sa kanya, sabi niya, na ganyan din naman siya. Opo. So hindi ka po natakot na Hindi naman. lapitan at kausapin po Opo. itong si Mary Jane. Oo, basta linapitan ko, sabi ko, nagugutom ka? Sabi, tapos yun, binigyan ko siya ng pagkain. Responsive naman po siya sa Yes kahit po, anong ma'am. tinatanong niyo. Opo. Opo, Mary Jane. Hello, Mary Jane. Kinakausap ikaw? Hello, yan. Kamusta ka na? Ha? Kamusta ka na, Mary Jane? Namimiss mo na ba yung mga kapatid mo? Naggasin niya siya, naggasin niya. partner, parang opo. Opo, nasa taas. Aha. Bakit ka umalis sa bahay nyo? Madalas mo bang ginagawa yon? Hindi ka ba natatakot dun sa labas? Baka merong mga masasamang tao? Kanina Eh, partner, habang kinakausap natin si Ma'am Lalena, panay yung, parang kumakanta siya partner. Mm-mm. 'Di ba? Parang yun yung paraan niya para libangin yung kanyang sarili. Or baka magaling talaga itong kumanta or talagang yun yung isa sa mga hobby niya or talent. Oo, sige. Mary Jane, gusto mo bang kumanta? Meron ka bang talent sa amin na pwedeng ipakita? Hello Mary Jane. Ayan, parang... Hello Mary Jane. Ayan. Ayan. So, kumusta ka ngayon? Okay naman? Yan. So, yan partner yung paraan niya na talagang yung pakikipag-usap niya, ay naiintindihan niya at gusto niya talagang sumagot kung ano yung tunay na nararamdaman niya. Pero, eto Mary Jane, Mary Jane, kilala mo ba si Janice? Mary Jane? Kilala mo si Janice?
Kilala mo si Janice? Ate Janice? Oo. Okay. Eto, nasa kabilang linya. Sabi niya, asawa at Asawa. kakilala. Asawa Kilala. na nadala. Nasa kabilang linya na ng ating Kasama yung telepono. apat niyang anak. May apat daw May na anak. apat na anak. Ayan, sige. Natatandaan niyo, partner. Natatandaan niya. Nasa kabilang linya ng ating telepono si Janice Tan. Janice, magandang hapon. Apo. Janice, kasama namin ngayon itong si Mary Jane. Namumukhaan mo na ba siya? Opo, salamat po. So, eto yung hinahanap nyo. Opo, siya po. Kaano-ano mo nga itong si Mary Jane? Bunso naming kapatid po yan. Bunsong kapatid. Opo. Nakikinig ngayon si Mary Jane at naalala ka niya. Nasabi niya meron ka daw na 4 na anak. Tama ba? Opo. Opo. So ano yung pakiramdam mo ngayon na naandito na, nakikita mo ngayon na Parang hindi ako makahinga, madam, kanina. eto ba yung pakakita mo muli sa kanya after several days or month? Opo. Okay, aside doon sa parang hindi ka makahinga, ano pa yung nararamdaman mo ngayon? Masaya po, sobrang saya. Kasi nabunutan ako ng tinik, makakatulog na ako ng maayos. Ilang gabi na kaya ako hindi makatulog, madam. Palagi ko siyang napapanaginipan, kaya sabi ko baka makita na siya. Opo, kumusta naman itong kapatid mo? Ano yung pagbabago niya mula nang nakita mo siya? Pumayat po siya. Sobra ba yung pinayat niya? Hindi naman gaano, madam. Pero Opo. mas mataba siya nung una po. Oo. Nakikinig Saka ngayon. medyo maputi. Nakikinig ngayon si Mary Jane. Ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Ano, Mary Jane, bakit ka naman umalis sa MSWD na imbis na pauwiin ka na namin ng Davao? Di ba gusto mo umuwi ng Davao? Gusto mo daw umuwi ng Davao? Mary Jane? Mary Jane, gusto mong umuwi ng Davao? Visayas ka lang. Apo. Sa Visayas? Visayas. Okay. Sa Visayas daw, gusto niya umuwi. Papauwi na po namin yan, madam. Kasi pangalawang bisis pa po niya yan eh. Papauwiin na daw kayo, Mary Jane, sa Visayas. Okay ba sa'yo? May gusto kang sabihin kay ate mo? Doon. Ano sa gusto mong sabihin? Ano yung gusto mong sabihin kay ate mo? Ate Janice? Opo, nakikinig po ako. Sige, Mary Jane. Jane, gusto mo na bang umuwi? Ila papa? Papauwiin ka na namin kasi lagi kang lumalayas dito eh. Bibilang ka na ni ate ng ticket, pauwiin ka na ng Mindanao. Nakikinig siya, pero habang nakikinig siya, kumakanta itong si Mary Jane. Buti pa siya, kumakanta ako, parang mawasak na yung dibdib ko ano sa kanya, tapos pinagbumura na ako ni kuya, kakahanap sa'yo. Yung una, ma'am, saan daw siya pumunta at saan niyo nahanap po. ito? Ma'am? Umalis talaga yan siya nung time na yun. Ngayon, ganun din ang ginawa niya. Pangalawa na po niya yan, madam. Pangalawang hanap na rin sa kanya. Noong una po, yung barangay po ng Banyadero ang nag-asikaso sa paghahanap dyan. Ngayon, ako na po mismo, hindi na ako umano doon kasi sa MSWD po yan nilagay, madam. Doon po yan sa kasi tumaka sa MSWD. Opo. Kasi gusto nga namin, pauwi na siya ng Davao. Kasi yan man ang gusto niya, uuwi na talaga sa pamilya namin. Doon sa Davao, ma'am, sino po yung pwede niyang mauwian? At sino yung pwede niyang makasama sa biyahe? Lahat ng kamag-anak namin po, papa namin, kuya, ihahatid ko po yan. Ma'am Janice, kasi itong kapatid mo mukhang may problema or may sakit na iniinda itong si Mary Jane. Napacheck upan niyo na po ba itong si Mary Jane? Hindi pa po. Kasi wala mang niyang ganyan dati dito, madam. Opo. Kailan lang to napunta sa inyo, yung sa poder niyo itong si Mary Jane? June 9 po, June 9. June 9. Opo, 2004. Tapos yung unang beses na lumayas ito sa bahay niyo, mga kailan yun, ma'am? Mga ano na po siya dito noon, 2 months na po siya dito noon. Opo. Pero 2 weeks lang naman yun nakita siya din agad kasi hinanap ko din siya. Opo. Ngayon kasi natagalan po siya kasi nasa Manila po ako. Opo. Diyan po sa bahay niyo, ma'am, sino po talaga yung nagbabantay sa kanya? Ako po. Ikaw. Ano yung nangyari, ma'am? Bakit hindi mo napansin na umalis na naman itong si Mary Jane? Kasi nagkasakit po ko yung asawa ko, tapos ako po yung muna nagtrabaho. Ang kasama niya dito sa bahay, mga anak ko po, at saka yung anak kong panganay na 16 years old, yun pong nag-asikaso sa kanya. Opo, dyan po sa bahay niyo, ma'am, ano yung kadalasan na ginagawa po ni Mary Jane? Kumikilos man yan sa bahay, tapos nagbabantay ng mga bata. Okay man yan siya. Marunong din ito sa mga gawaing bahay at pag-asikaso ng Opo, mga anak gawaing po bahay, ninyo. marunong po siya. Pinapabayaan lang po namin. Okay. Matanong ko, Janice, saan kayo ngayon mismo yung lokasyon po ninyo ngayon? Tanis lang po. Sa Anislag, okay. Ganito, Janice, ano? Gusto mo ba na ngayong mismong hapon ay personal naming ihatid itong si Mary Jane dyan sa bahay ninyo? Pwede rin po. Bakit pwede rin? Bakit meron ka bang ibang plano? Nakakahiya po kasi sa inyo na naabala na masyado. Ay, hindi. Ganyan talaga kasi nilapit mo itong problema or hinaing sa amin. Siyempre kami ay bibigay ng aksyon
yan ang tinatawag na tulong ora mismo. Oo, sige po. Okay. So ganito na lang, Salamat Janice, po. ano, hihingi kami ng tulong sa Ako Bicol Party List. Sasamahan natin itong kapatid mo mismo si Mary Jane. Gusto mo bang ipatingin natin muna siya sa doktor? Pwede po ba, madam? Pwede po, ma'am. Ayaw niyo po? Lubos-lubos na natin. Gusto po. Ayun! So, kasi po, mukhang nakikita po namin na talagang meron pong sakit ito pong kapatid po ninyo. So, bago man po siya bumiyahe papunta po doon sa Visayas, at least po, mapatingnan natin sa doktor kung meron po siyang problema, meron po siyang sakit. Okay po. Okay. Ma'am Janice, naandito po si Ma'am Lani. Meron po kayong mensahe para sa kanya? Opo. Ano po yung gusto niyo pong sabihin dito po kay Ma'am Lani, yung nakakuha po or nakakita? Maraming salamat po na dahil sa kanya na tagpuan po yung kapatid ko. Maraming salamat, madam. Kasi kami lang po dalawa ang nandito sa Bicol magkapatid. Kasi nagbakasyon lang po yan kasi. Tapos hindi kami makakilos kaagad dahil nga yung asawa ko may sakit. Tapos hindi rin alam ng mga kapatid ko na nung iba kong pamilya na nandito yan. Kami lang magkapatid ang nung nasa malayo at saka sa ano. Ngayon lang din po niya nalaman na nakita na po yan. Ma'am Lani, ano Kaya po hindi yung... ko po alam kung anong iniinda niyang sakit o anong nararamdaman dahil 4 months po nga siyang nasa labas. Sige, Ma'am Lani, ano po yung gusto mong sabihin din dito kay Ma'am Janice? Hello po. Hello po, Ma'am Janice. Apo, eto po ma'am yung nakakita kay Mary Jane. Sige po. Sige, Ma'am Lani. Gusto ko lang pong sabihin na sana po, Ma'am Janice, is maging okay na po si Ma'am Mary Jane at maiuwi niyo po sa kung saan po yung lugar talaga ninyo. Tapos maging okay siya. Tapos yung talagang maalagaan po siya ng tama. Maibigay yung tamang treatment para maging okay po siya. Apo. Mawala po yung kung ano man po yung nararamdaman niya, ano man po yung mga stress, yung depression na nararanasan niya po is maging okay po siya. Opo. Apo. So, Yan bilib lang po po. kami sa inyo, Ma'am Lani, kahit hindi nyo po kaano-ano, ito pong si Mary Jane, ramdam po namin yung tunay na pag-aasikaso po nyo at mamalasakit nyo po dito po kay Mary Jane. Mabuhay po kayo, Ma'am. Opo. Apo, sige. Thank you po. Maraming Opo. salamat po. Apo, ganito na lang, Janice, para masigurado natin na safe itong makakauwi sa inyo. Sasamahan ng aming team ngayon itong si Mary Jane at ihahatid namin ngayong hapon sa inyong tahanan. Sige po. Apo, kung meron kang mensahe, ma'am, ano po iyon? Marami pong salamat sa ora mismo. Ang bilis po ng totoo po pala, nag-try lang po ako kasi wala na po akong ibang malapitan, pero totoo po pala siya. Ang bilis ng action po talaga, totoo po talaga yung mga nakikita ko. Marami pong salamat at saka sa Ako Bicol na natulungan po ako. Pinod ko po agad sa Facebook po at saka sa Reels na kung sinong nakatulong po sa akin. Ayan, maraming salamat din po, Ma'am Janice, sa inyo pong paniniwala at pagtitiwala po. At syempre, Ma'am Janice, makiredy na lang po yung kwarto. Meron bang kwartong sariling kwarto itong si Mary Jane po dyan po sa inyong bahay? Wala po. Kasi open po yung bahay namin. Relocation lang. Sa relocation po kami, madam. Ay, Sa okay. bahay po kasi ito ng biyanan ko. May sarili po siyang bed. May sarili po siyang Ayun. So, Opo. salamat po, Ma'am Janice. Alagaan nyo na lang po itong kapatid po ninyo at praise God dahil eto na po, makakasama nyo na po sa muli. Ito pong kapatid po ninyong bunso na si Mary Jane. Opo. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Lani. At Mary Jane. Maraming salamat po, madam. Diyan ka Sa lang. lahat. Opo, Mary Jane, upo ka lang muna dyan, Mary Jane. Ay hahatid ka na namin sa bahay mo, doon sa kapatid mo kay Janice. Excited ka na ba, Mary Jane? Okay da. Opo, Okay, opo, okay opo, daw, okay. partner. Mary Jane, Okay? isang okay nga, isang okay dyan. Yon.